Okay, video vlog check everyone. We are here in Calamba, Laguna at meron ditong isang open house ni Bria Homes. Bria Homes daw yung tinatawag nilang ang pambansang pabahay dito sa Philippines dahil they are offering this unit, house and lot, for only 750,000 pesos. Grabe. Yun ata yung pinakamurang pabahay na narinig ko. At they are so serious about it. At para sa mga taong perfect for yung mga low income at saka yung kanilang terms naman ay okay. So yun, we're going to check out their open house event. Also check out some pabahay, house and lot. At yun, check natin kung talagang okay talaga to para sa atin. Some areas po may townhouse lang, some areas po merong both models po. So, ganyan na ganyan po yung itsura niya pag sinalover po natin sa inyo. So, ganyan po yung itsura ng laba. So, betina po is pwede po under bank or under pag-ibig po. So, but ngayon po, majority po ng projects namin is under bank financing po. Isang panata ng Bria na makapagbigay ng disenteng tahanan sa bawat isang Pilipino. Iyan ang after 5 years of being in the business, that's one thing na maipagmamalaki namin dito sa Bria na lahat nagkakatotoo. Itong Calamba, sabi ko nga kay Chris, this is sold out and we're just open our sequel to this which is located in Mahada. But very soon, I think sa Calamba, doon sa mga taga Calamba, kasi alam ko nandito kayo for Calamba, ang target namin is to have 3 or 4 projects in Calamba along sa dami ng tao dito. Okay? So ito yung location namin here sa Calamba, Laguna. So ito yung open space. So nandito kami. Ayan, dyan kami. And ito yung mga bahay. Oh my God. Look. So actually mga 4,000 units ang meron sila dito. Ayan, katumbas ng 25,000 people na nakatira dito. Kung baga sabi nga ni Sir, hindi na ito housing site. It's already parang town na kasi sobrang daming nabigyan ng bahay. Ayan. Sold out na siya actually. Pero mag-open pa sila ng mga bago pang project here din sa Laguna. Kanina nakita nyo yung bare space na unit na worth 750,000 pesos. Ito, let's check out a sample unit din na furbish. Kumbaga may laman sa loob. Ito yung actual look of your home pag nilagyan nyo ng gamit. So let's check it out, yo. Thank you guys for watching. So sana nagustuhan nyo yung episode natin ngayong araw na ito.
So Bria Homes, if you're looking for a mura pa bahay, check out Bria Homes. So thank you guys for watching. So don't forget to subscribe, like, and comment, and I'll see you at the next video vlog adventure. Hindi na kami kumain ng goto at Hi guys! Mami.